Huwag mo munang i-scroll. Ito na yung pangako ko sa'yo na may vlog tayong ilalabas tuwing Sunday. So ngayong araw, pupunta naman tayo sa isang kliyente. Ayan na nga at napakaangas pa ng aking helmet brought to you by Zebra. Iron Man ang datingan ah. So ngayong araw, meron tayong isang kliyente na gustong magpakuha ng drone shot sa atin. At dahil free time natin, tinanggap natin ang racket na ito. Actually, matagal na ito eh. Ngayon pa lang talaga ako nakakuha ng time upang i-edit ang lahat ng content na ating ilalabas. Shoutout nga pala sa'yo, Buddy RJ Gutierrez, dahil siya ang nagbigay ng connect na ito upang tayo'y magkaroon ng extra income. Flex ko lang din muna ang ating OOTD for today's video. At sa mga nagtatanong kung anong drone ang gamit ni Nerds the Vlogger, ito ay ang DJI Spark. Magwawalong taon na ang drone na to sa akin at hanggang ngayon buhay na buhay pa din. Dahil bilang isang content creator at racketer, ito talagang aking source of income. A big shoutout sa iyo ma dahil binigay mo pa din sa